Hello po sa lahat. Welcome back to our YouTube channel. This is our house vlogs for RJ Pinoy Vlogs. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel for more house vlogs RJ Pinoy. Ito po ang bahay pinapatayo ng Saura family from Calgary, Alberta, Canada. Matagal na pong pangarap ng pamilya makapagpatayo ng bahay. Location of the house is Alamelio Street, Magataram, Pangasinan, Philippines. Ito po ay 2-story house with 4 bedroom, 3 baths, 1 car garage, and 3 lanay. Ang area po ng bahay ay 345 square meters by 228 square meters. Ang lote po pala ay minana ng pamilya sa kanilang mga magulang, Mrs. Corazon Saura at Mr. Alfredo Saura. Nagsimula po ang pagkonstrukto ng bahay noong January 7, 2021. Kontrata po ang pagpapagawa ng bahay for 8 months. Ang pamilya po ay matagal nang naninirahan sa Calgary, Canada. Sila po ay nagsikap para tuparin ang kanilang dream house at may patayo na ito. Sa susunod na taon po, ang pamilya ay uwi ng Pilipinas upang makapagbakasyon at makita ang kanilang dream house. Special thanks nga po pala kay Engineer Chavito Malikdem. Siya po ang kinuhang inhinyero ng bahay. Ang main area ay first and second floors, 228 square meters. Garage at the ground and terrace at the upper portion, 55 square meters. At accessories ay 2 plant boxes and 3 lanay, 38 square meters. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. Ang mga kasama po sa pag-umpisa ng construction sa kontrata ay all walls using concrete hollow blocks, roughly plastered inside and outside. All CR fittings including standard septic tank and vault. Roof long rib type gauge 50 mm. Using steel deck for the slab. Window sliding analog type with screen. Yan po ang hagdan papuntang second floor. Ang mga iba pang kasama ay doors, embedded electrical wirings, embedded water line pipes, padambak, at building plans, permits, and payments. Matatapos po ang phase 1 sa paggawa ng bahay sa September 2021. Shoutout nga po pala sa aking mabuting may bahay, Marisol Saura. Ito po ang master's bedroom with walk-in closet and bathroom.
Sa ngayon po ay 2 palapag na ang nagagawa at 2 months na din ang pagkokonstrukto ng bahay. This is the living room with high ceiling. This is another bedroom sa second floor. Ito naman ang pangalawang bathroom sa second floor. At ito naman ang ikatlong kwarto sa second floor. All bedrooms are with 2 windows. Po biro ang ginugol ng pamilya upang makamit ang dream house. Nagsipag po sa trabaho at nagtipid ng husto. Ito naman po ang terrace o lanay sa second floor. Ito naman ang garahe. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own. Andito na tayo sa right side view ng bahay. Plano po ng pamilya na palagyan dito ng grass at pathway papunta sa likod. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Shoutout nga po pala kay Miss Bella Salmon at Miss Julita Padilla. Kamusta po kayo at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Heroes tonight, we will fly above the sky. Step by step po ang pagpapagawa ng bahay at tatapusin po sa susunod na taon. Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes. At yan po ang magiging kusina ng bahay going sa likod na ng house. Plano din po palagyan ng dirty kitchen dito sa may likod to maximize extra space. Mind, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town. Special shoutout po kay Mr. Roger Saura. Salamat po sa pagsuporta at panonood ng ating vlog. Trying to protect your soul. We are heroes tonight. Ito naman ang gagawing septic tank. Sky. We are heroes tonight. Yeah. We are Ito naman po ang gagawing dining area. At dito na rin tayo sa may left side view ng bahay. heroes tonight. Ito naman ang front side ng bahay. Sa kasalukuyan po ay ongoing ang construction ng bahay. Check back po sa ating vlog para sa mga updates at more vlogs na gagawin pa natin. Salamat po sa pamilya Sara for trusting. More power. Thank you. From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.